Magandang umaga netizens. Nagkaroon po ng 5 maliit na Phreatomagmatic eruption o pagputok sa main crater lake kahapon ng 6:47 AM, 6:06 PM, 9:21 PM, 9:50 PM at kanina lamang po 2:59 AM na nagdudulot po ng maikling plome na may taas na 200 metro. Sa nakalipas po na 24 oras, nakapagdala po ang Taal Volcano Network ng 58 o 58 volcanic earthquakes, kabilang po ang 5 explosion type earthquakes, 24 o 24 na low frequency volcanic earthquakes, 27 o 27 volcanic tremor na tumagal po ng 1 hanggang 6 na minuto. 2 hybrid earthquakes at low level background tremor na naitala simula pa noong ika-7 ng Hulyo taong 2021. Nagbuga naman po ang main crater ng mataas na sukat ng volcanic sulfur dioxide gas at steam-rich plumes na may taas po na 1,000 at 200 metro bago ito napadpad patungong hilagang kanluran. Samantala, nagbuga din po ng sulfur dioxide na humigit kumulang 6,095 tonelada kada araw noong ika-8 ng Hulyo taong 2021. Nakataas pa rin po sa alert level 3 ang bulkang Taal. Sa kalagayan po na ito, ang magma po na nanunuot sa main crater ay maaari pong magdulot ng malakas na pagsabog. Pinapayuhan po ang mga residente sa paligid po ng Taal Lake na maging mapagmatsyag at mag-ingat dahil po sa posibleng ashfall at fog at maging handa po palagi sa posibleng evacuation kung sakaling ang aktibidad ng Taal ay lalong lumala. Patuloy po na mag-ingat, maging handa at maging alerto anumang oras.